Yo, what's up guys? Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. Ito po ang Greg TV. Mga idol, panibagong araw na naman at panibagong vlog na naman tayo. Dahil meron na naman tayong naghanap na bagong information tungkol sa biyahe, mga idol. So, mga idol, bago tayo magsimula sa pag-update sa biyaheng ito ay make sure lamang po na kayo ay nakapag-subscribe na dito sa aking YouTube channel. Ito po ang Greg TV. Mga idol, kung kayo ay magsusubscribe po, huwag niyo po kalimutan na pindutin ang bell button at siguraduhin naka-all ito para bawat upload ko ng mga update natin sa biyahe ay agad na manotify kayo. Mga idol, disclaimer lang po, ang i-update po natin ngayon ay base lamang kung anong ibinigay o inilabas ng isang bus company na information tungkol sa kanilang schedule ng biyahe, pamasahe, location ng kanilang terminal o kung ano man ang kanilang hinihinging requirements, mga idol. So mga idol, para po inyong maintindihan kung kayo ay nanood ng video nito, sigurin niyo po tapusin ang video para wala kayong malimutan at hindi na kayo kailangan magtanong sa akin about sa pamasahe, about sa requirements o kung saan ang location ng kanilang terminal. So mas maigi pong tapusin ang video at siyempre huwag niyong kalimutan i-like ito. So yung mga idol, bago tayo magsimula, gusto ko lang i-shout out ang lahat ng mga bagong subscribers at mga bagong viewers natin dyan. Thank you mga idol. So ayun mga idol, hindi ko na patatagalin at magsimula na tayo. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. What's up mga idol? Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. Ang i-update po natin na bus ngayon, ito po ang Superline Bus Company. So naglabas sila ng kanilang information tungkol sa kanilang biyahe. Mga idol, unahin ko po, ang terminal po nila ay dyan sa Cubao. Cubao Terminal po sila manggagaling. Sa mga hindi nakakaalam ng bago nilang terminal dyan sa Cubao Terminal, kung alam nyo yung Cubao Terminal dati ng Superline, di ba ang katabi nun ay 5-star terminal. So, aakit kayo ng bridge, pupunta kayo sa kabila, may makikita kayong Victory Liner Terminal, may katabing Yellow Gate, yun po ang bagong terminal ng Superline, tinatawag nating Terminal 2 ng Superline. So mga idol, ano nga ba ang inilabas na information na naman ng Superline? So, sisimulan ko po sa biyahe Camarines Norte. Meron po silang biyahe araw-araw. Sisimulan po ang biyahe ng 4 AM papuntang Daet. Susundan po ng 10 PM Daet. Ang babiyahe po dyan ay Super Deluxe Bus. At susundan po naman ito ng 10:15 PM Daet to Pambuhan. At susundan po ng 10:30 PM Daet. At susundan naman po ito 10:45 PM Daet pa rin. At susundan naman po ng 11 PM Daet po uli ang biyahe. So halos karamihan Daet ang biyahe. Para naman po sa 11 PM Paracali to Panganiban. Yun, may biyahe din po sila dyan. 11 PM po ang alis ng bus dyan sa Terminal 2 ng Superline. At para naman po sa papuntang Bundok Peninsula, ang babiyahe pong bus dyan ay ang 1160 ang number, 11:30 PM ang alis, Aurora hanggang Mulanay po ang biyahe ng Superline. At susundan po ito ng 3 PM from Aurora to Cubao naman. Pabalik ng Metro Manila, ang babiyahe pong bus ay 1166 na bus, mga idol. Para naman sa mga uuwi ng Camarines Sur at Albay, ang babiyahe pong bus dyan ay 161, 10:30 PM Balatan via
Palusong Bula. Ayan po, from Cubao Terminal yan mga idol. At susunod naman po ito ng 1197 ang number ng bus. 11 PM, Piudoran hanggang Pantaw ang biyahe ng bus mga idol. At susunod naman po ito ng 11:30 PM, Catburawan, at ang number na bus na pabiyahe ay 1114. Yan po ang number ng bus na magpabiyahe dyan. Okay, para naman po sa magagaling ng PITX Terminal to Camarines Norte. Okay. Ang biyahe naman po dyan sa PITX ay 7 AM papuntang Daet. Ang babiyahe naman po ay 979 na bus. At susunod naman po ito ng 9 AM, Daet pa rin. 973 ang number ng bus mga idol. At susunod naman po ito ng 4:30 PM, Daet. Ang bus number naman na babiyahe ay 977. At ang sunod naman po ay 914 na bus. Ang oras naman po ng biyahe ay 6 PM papuntang Paracale to Panganiban. At susunod naman po na siya ng 7 PM, Daet. At ang number na bus na babiyahe naman mga idol ay 911. At susunod naman na siya mga idol ng 8 PM patung Daet. Ang babiyahe naman na bus po ay 703. At susunod naman po ito ng 9 PM, Daet pa rin. Ang babiyaheng bus po ay 317. 9 PM po ang alis ng bus dyan sa PTEX Terminal. At susunod naman po ito ng Pihit. So hindi ko apisado kung anong bus itong Pihit na sinasabi ng ating super line mga idol. Susunod po ito ng Pihit, 9:30 PM ang alis ng bus papuntang Daet. Para naman po sa uwi ng Camarines Sur at Albay. Ayan. Ang alis po ng bus dyan sa PITX ay 12 noon. Tanghali po yan. Jorena. At susunod po ito ng 3 PM, Piudoran. At susunod naman po ng 4:30 PM, Balatan. Yan po ang mga biyahe dyan sa Camarines Sur hanggang Albay. At ang biyahe po nila merong pang-araw at meron din pang-gabi mga idol. Para po sa Cubao Terminal, ito po yung contact number na pwede niyong tawagan kung kayo ay may mga katanungan. Pwede niyo po kontakin si Inspector Felipe. Ayan po yung number niya mga idol. 0961-506-2414. Ayan po mga idol. Para naman po kay Inspector Velasco, pwede niyo po siyang tawagan. 0963-876-9814. Diyan po yan sa Cubao Terminal kung kayo dyan ay sasakay. Pwede niyo po kontakin si Inspector Felipe at Inspector Velasco para sa inyong mga karagdagang information na gustong malaman at kung ano pang gusto nyo itanong. At para naman po sa PITX contact details, tawagan nyo naman po si Inspector Medalyada 0931-950-8180. Para naman po kay Inspector Forbes 0915-288-0669. At para naman po sa contact number ni Inspector Pabulayan, pwede niyo po siyang tawagan 0919-797-995. Ayan po ang contact details dyan sa PITX Terminal ng Superline. Okay, mga idol, para naman sa Bundok Peninsula, for reservations in Bundok Peninsula trips, please contact this number mga idol. Pwede niyo po kontakin si Inspector Luis P. Ang hawak niya pong bus ay bus 1160. Ito pong number niya 0907-216-0026. At para naman po sa konduktor niya na si Palatino, at ang bus naman po na babiyahe ay bus 1166. Pwede niyo po kontakin ang number na
Para naman po sa requirements, ito po yung requirements na madalas tinatanong ng ating mga viewers, mga sulit na supporters natin dito sa mga update natin sa biyahe. Pakinggan pong maigi mga idol. Fully vaccinate within 15 days after second dose is a must. If second dose is less than 15 days, please present your negative antigen test result 6 days for the first dose. Vaccine is if your travel is urgent. So, mga idol, ito pa, no, booster shots are also on. Valid ID, any government issue ID or company ID, pwede nyo pong dalihin yan. Kung meron kayo company ID or valid ID na government ID, pwede nyo pong dalihin para sa inyong pagbiyahe, pag-uwi ng probinsya. Okay. If not vaccinate, please bring negative antigen test result. So, ibig sabihin, kung kayo ay hindi pa vaccinated, dala po kayo ng negative antigen test result. So, pininawin ko mga idol, kung PTEX kayo sasakay, sa PTEX po kayo magpapa-antigen. Hindi po sa kung saan gusto nyo. Sa PTEX lang po mga idol. Kasi yung sumakay ako dito, yan lang po ang sinabi sa akin. So, kung kubaw kayo magsasakay, siguro, depende sa inyo kung saan gusto nyo magpa-antigen. Kasi nga, kung wala pa kayo vaccine card. Okay. Mga idol, para naman sa mga bata, for children aged 11 years old and above, please bring the following requirements. So, ayan po. Marami na po comment sa akin mga idol about sa requirements ng mga bata na 11 years old sa baba. O, mataas. So, vaccination card, same description from above. Okay. Kung ito po, vaccination card, same description from above. Negative antigen test result if not vaccinated. Kung ang naman po ay hindi pa vaksinado, pwede po kayo magdala negative antigen ng bata bago kayo sumakay na bus. Okay. Ito pa, birth certificate, valid ID, student ID, well-being honor. So, kung wala siyang personal ID, pwede nyo dalihin yung birth certificate, kaya valid ID o student ID kung nag-aaral na siya mga idol. For children aged 10 years old and below, please bring Xerox copy of birth certificate. Mga idol, kung ang anak nyo ay 10 taong gulang pababa, dadalhin nyo lamang ang kanyang Xerox copy ng kanyang birth certificate. Hindi nyo na kailangan siyang ipa-antigen o ipa-swab test mga idol. Yun ang sinasabi dito ng information ng ating mahal na Superline Bus Company. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So ayun mga idol, siguro napansin nyo wala akong binanggit na pamasahe. So ayun na nga, hindi po naglabas ng pamasahe ang ating mahal na Superline. So kung kayo ay magpapareserve, tukontakin nyo po yung number na binigay ko. Kung doon na kayo magtatanong kung magkano yung pamasahe, kung saan dyan sa lugar na nabanggit po, kayo uuwi mga idol. So hindi siya na naglabas ng isaktong pamasahe. At kung kayo ay malapit lang naman sa Cubao Terminal ng Superline o kaya PTX, doon na po kayo magbayad sa kanilang ticketing office. So hindi ko masasabi kung saan banda yung ticketing office na Superline dyan sa PTX. So mas maganda po kung pumunta ko kayo dun sa ticket booth 1 sa second floor mga idol, dahil dun kadalasan ang biyaheng Bicol. O kaya pwede rin kayo duman dun sa Travel Hub dyan sa PTX. O kung kayo naman ay Cubao mga idol, ayun, pupunta kayo na kung alam nyo yung dating terminal nila ay wala na doon. So may bridge yun, akit yung tatawid kayo. Kung makita nyo yung Victory Liner na terminal doon, magkatabi lang po yun. Doon lang kayo magpa-reserve. O kung tinatamad naman kayo mga idol, pumunta, yung binigay kong contact number na
dyan nakadestino sa Cubao, pwede tawagan yan para sa inyong reservation at mga ibang katanungan. So baka may mga katanungan kayo tungkol sa biyahe, tungkol sa bagahe nyo, o tungkol sa mga pasistap nila kung saan, kung ano gusto yung itanong mga idol. So, ayan mga idol ang update natin sa Superline at sana po ay nakapagbigay ako sa inyo ng panibagong information na naman at panibagong idea o sana ay natulungan ko kayo para mapadali ang inyong pagbubok ng iyong biyahe pawit ng Bicol at kung saan man sa Bicol region. So, hanggang dito na lang ang vlog na to mga idol. Ako po si Greg TV at thank you so much sa inyong panonood at see you ulit sa bagong update na naman sa biyahe. So, bago umalis sa video ito mga idol, huwag kalimutan subscribe ang aking channel at pindutin po ang bell notification para may update kayo sa aking bagong video. So, mga idol, thank you so much and bye-bye. And kailangan.